So ngayon magluluto ng creamy buko salad. Siyempre, ang unahin natin ay ang pagkayod. Kakayurin natin yung ating buko para sa ating creamy buko salad. Yan. So, kayurin na lang natin. Yan. Yan. Ang sarap nito ito kasi napaka-fresh po ng ating buko salad. Isa yan sa nagpapasarap ng ating gagawin ngayon. Yan ang buko. Wow. Yes, yan ang lagyan natin ng nata de coco at ang kaong. So, ang sunod natin ay ang fruit cocktail. Yan. Diba? Makulay na. Sunod ang all-purpose cream. Next, lalagay natin ang condensed milk. So yummy, creamy. Wow. So yun guys, habang hinahalo natin, subscribe na kayo sa mga baguhan dyan. Hindi pa subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na. Wow, sarap. So creamy talaga ito guys. So simple lang ating ingredients, no? Na swak sa ating pang Christmas at bagong taon at kahit anong okasyon. Yan. Yummy. At ay siyempre ang papasarap ay ang Eden cheese. Yan, lagyan natin Eden cheese ha. So yan. So ganyan ang pag-slice natin. So yan guys. Tapos na ang ating creamy buko salad. Yan. Kahit anong okasyon, kahit walang okasyon, basta trip nyo na gumawa nito pwede yan. Napakasarap talaga nito guys Palamigin lang sa ref. Tapos pwede nang i-serve. So yan guys, thank you sa panonood ng aking videos ngayon.